start. Hello everyone! Hi guys! It's Imo Marpuri. Welcome back to my channel. At ngayon ang gagawin po natin ay kung paano mag-save ng pictures sa Pinterest. At mag-move na tayo sa ating cellphone screen para makita nyo kung paano talaga yung gawin. Let's go! Ito na po tayo sa aking cellphone. Yan, so first step, kailangan niyo po muna mag-download ng Pinterest kung wala kayong Pinterest. At ngayon, pupunta na po tayo sa app. Then, click any picture you want to download. Nakikita niyo po ba yung tatlong dots? Pindutin niyo po yan. Ayan po. Then, may nakadalagay dyan na download image. Pindutin niyo po yan. And then, may nakalagay na dyan na image downloaded. So, ayan po, na-download na po yung ating image. Tingnan po naman natin ngayon sa gallery kung na-download na po talaga yung image. Nakikita po natin na na-download na yung image. So, ayan po kung paano mag-download ng picture sa Pinterest. Thank you po! At yun na nga po yung steps kung paano mag-save ng picture sa Pinterest. Thank you for watching this video. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more videos. And mag-comment na rin po kayo kung anong gusto nyong gagawin ko para sa next video. Thank you po!